ready ah. 50,000. Boseng! Ay ka babantay. Scooter, 30,000. Boss! Boss! Awyaw ka palang Boseng! Oh, ni tatay narali na. Bata magayon ng kalagaw. Oh. Mga sa bantay. Brand nyo. Brand nyo kang kabuha. May brand nyo man ah. Ano mo no? Barato. 50 mil sa nang boss. Siguro naman, Second no? owner ka na. Kaya nga ni. Second owner ka na. Ah. 50 mil sa na. Owner, 30 mil. Ilang taon naman ini, boss? Inay? Oo. 5. 5. 5 taon. Pero, 3 taon sa na-stock. Ini, Inay? 2 taon. nasa 30,000 sana. Hindi na. Tanay na. Nasa abroad na kayo sa may salire. 1 bulan sa nagamit inay. Ano boss? Pili na lagi sa 2. Ano na maurag di istukada? Oh, pariyasan. Pariyasan maurag. Mabukay na, malpugon. Une, pwede mo nang iagi sa madugi. Ine? Makaya sa naiya. Madugi? Sa madugi, kaya-kaya. Mga pangbukura. Nakunta na akong dyan sa dagat, sa Nya, magdagati ako. Pwede mo sa piso. Yun ang pagkalubong ka dyan. Nahiling mo. Dahil mo araw mo, mga gumba pa sa nang Dahil ang bawas ng 50,000 ba? Dahil naman nabawas. Ha? Dahil naman yan yung bawas Yun, sagad na yan. 20,000. Dahil kaya, muna nga ni, 30 scooter. O ta, pag tinaw mo ng 20,000, dahil nakapatawulig diyo, 50,000 ining 2. Oo, ang pambayad ko, grabe. Pamayad mo. Oo, paldo. Bugon mo ng Ginagana pa sana sa Lugis, kasugma. 30 sana. Fix 30. na yan. 30, kung 30 man fix na yan. Itaw mo na ki 20,000 nga rin eh, 30,000, 50,000 nga rin dahil nagtao, kinakul na ano. Dahil Iwanan man ka kaya. ko. Dahil man kaya nga ni Busta. Bagong restro, bagong gulong. Change oil. Running condition iyan. Running kondisyon kan, haluyo na nga yung stock. Running kondisyon. Eh yung nga ni, haloy na stock. Pero pinapakaray ko pa man yan. Ha? Maski pandaron mo yan, di starter pa. Pine? Oo. Dahil nga Ay, sususay. Ano to lang? Kaya ko sususay. Kaya, garo ka naman. So, kakarawan. Oh, hindi na nga rin, tangaling hiling ta kung talagang maurag pa ang kondisyon. Dahil nagkaturoong pa, Alat ko na. si ano, hilingan na. Sikwat. Sikwat. Ayaw mo ko kang busing. Di sikwat pala nan, abo pa. O, di dyan ka sa O, scooter. natawa na lang kay Gismil ini, takwaan ko na. Gato naman yung tinatawag. 30. Oh. Iyan, so, sign mo yan dyan. Tawa na lang kay ano, pira na ang kan 20 Gismil. sana, 20. Itaw ko lang sa mo. Katawa na nga ng pambayad, grabe yung pambayad. Tanaw mo na kay Gismil, bayadan ko tulong. Pero, buwan, tulong. Buwan. Tulong. Yan. 2,000 na. Inang yun. Ay, ka na susi. Ano? Ano? Ini ibabayad mo sa ka? Oo. Ha? Ini sige hapot mo. Ang pira kiling ha. Klase mo ang kitausin mo sa panghapot. Dahil ka man bakal. Scammer ka. Kuragan ka. Tigbasunta ka.